Hello mga kabalibulista! And welcome back to our channel! Ako nga pala si Jeff! And this is my Mai! And bago po tayo mag-start, ay gusto kong magpasalamat sa lahat po ng aming mga subscribers sa aming Facebook page, sa aming YouTube channel. Thank you so much po! Yes! Ilan na ba sila partner? Oh, di mo alam! Loko tayo movie! Hello mga kabalibulista! And welcome back to our channel! Hello mga kabalibulista! And welcome back to our channel! Ako nga pala si Jeff! And I am Maymay! At kami ngayon ang mga makakasama nyo para sa aming panibagong videos. And gusto nga pala namin magpasalamat sa lahat ng aming mga subscribers sa aming Facebook page, sa lahat na nag-like, at patuloy po nyo kaming supportahan sa mga susunod po naming videos. Yes, thank you so much po. And partner, kamusta ka naman? Okay lang. Kamusta ang pagkukubli? At nag... Ay, sorry guys, pakat na lang ako. So, kamusta ka lang partner sa iyong pagkukubli kagabi? Balita ko ay kayo'y naglaro? Oo, naglaro kami sa Kanubing Dos. And masaya naman kasi may mga bagong members ng kubli ang Kanubing. At masaya kasi nakapaglaro, nakapagpapawis. At sana sa Kanubing Dos, especially kay Kuya Bubot, kay SK Thank Sanay, you so much, makabalik kami dyan sa Kanubing. Sana makapusuan mo niya. Ikaw, kumusta ang araw mo ngayon? Okay naman, medyo pagod, galing work, di ba? Tapos nag-training tayo ng mga bata. So, diretso tayo dito sa shoot. So, pero okay lang yun kasi nagiging productive yung araw natin. Yes. So, sino nga pala ang interview natin for today's video? Siyempre, ang interview natin ngayon is kasama din siya sa part ng Team Kalapan. And napaka-honor natin kasi available siya ngayong panahong ito. So, wait, hulaan ko. Gusto mo? Sige, hulaan mo. Matagal na sa Team Kalapan? Oo. Ang clue natin is galing siyang Divine High School. Pair din siya ng Divine High School noon. At isa siya sa mga... Anong position niya? Position niya ay libero. Middle. Middle attacker siya. Middle blocker. Okay. Kailala ko na. Oo. So, malapit sa atin ito. Malapit sa puso natin. So, ano ba? Tawagin natin siya. Hi everyone. I'm Rezzy J. Laga na Maboto. Middle blocker from Kalapan City. And please welcome my number one nakshit, my baby shark, Renzo Abuboto! Hello! And now guys, let's welcome Mr. Renzo Abuboto. Hello! Okay Renzo, kamusta ka naman? So far so good naman po. Ine-enjoy yung bakasyon since naka-sembrate nga po. Sembrate. Medyo matagal natin sembrate niya. Yes po, 1 month po since parang limited yung bakasyon namin so, last year. Hanggang March ka dito? Opo. Nice! ODL, so, ano mga balak mo naman since sem break mo? Ano yung mga meron ka bang plano or may gusto kong puntahan or talagang bahay lang? Since sobrang limited nga po nung time ko sa Manila kasi focus lang talaga sa ACADS, in-enjoy ko yung bakasyon and gumaganap kasama mga kaibigan, ganyan. Which is laro, kubli, sumasama sa kubli. And, pahinga kasi sobrang stress din niya sa kabila. Pero hindi rin naman ako nagkakaroon ng regrets kasi maganda din naman yung outcome ng mga pinaghihirapan. Yeah, so, I just want to congratulate you na sobrang tataas ng grades ni Sir. Yes! Sa mga nakakakilala kay Renzo, kilala natin siya bilang isang very hardworking na estudyante. Kung yes. Kaya naman makikita natin yung grades niya ngayon is lumalabas yung pinaghihirapan niya. Sana ako naghihirap niya. At yan, ngayon nga naman Renzo ay hahayaan ka na maipakilala ang iyong sarili yes. Sa mga bagong manonood at mga bagong miyembro ng CCPA Live. So, hello everyone! I'm Renzo J. Laga na Boboto. I'm a middle blocker from Kalapan City.
and currently studying at Lyceum of the Philippines University Manila Campus, taking a Bachelor of Science in International Travel and Tourism Management. So, kamusta naman ang puso? Malapit na kami yung Valentine's Day. Meron mga nagpapakilig ba? Nagpapakilig o wala? So far, so good. Masaya naman ang puso. Addition naman po doon is marami ding pagkukunan din nga ng saya. Andyan yung family, mga friends, friends turn family. Wow, yes. That's true. Andyan si Clarence. Hindi naman kasi ibig sabihin ng Valentine's. So, kailangan meron kang kasama na romantic. Bakit syempre, nagpaparinig ka sa akin. Hindi. Hindi, syempre, kanya-kanya tayong way how to celebrate our Valentine's. Magkukubli po kami. Yes, mas masaya kami pagka may laro ng Valentine's. Ayan. So, going back kay Renzo, syempre. Okay, kala ko interview mo to. Okay, so, Renzo, ayun, nung nagsisimula, pwede ba ikwento sa akin, paano ka nagsimula maglaro ng volleyball? Kumbaga, kilala ka na ng lahat na magaling ka, ganyan. Pero paano ba nagsimula ang isang Renzo? So, nung elementary ako, hindi talaga ako into volleyball. And focus lang talaga ako sa apats, ganyan, palaban sa mga quiz bee. Wow! Sabat pa talaga ako pinalalaban, no? Yung puro saka ma-hate, di ba? And yung table tennis yung nilalaro ko no elementary ako and badminton. So meron ako mga kasabay doon sa Manamig, sa elementary namin. And sina Kennedy yung nakikita kong palagi naglalaro. Pero nakikita ko lang sila pero hindi ko talaga siya nakikitang laro ko. Oo, kumbaga nag-pumpusa ka sa ibang laro. And yung nung dumating ako sa high school, doon ako nakilala ng Sir Jetmore. Parang grade 7, grade 8, nilalakad niya ako na maging player. Kasi nasa star section ako noon. And ang reason niya that time is para daw hindi na siya magkaroon ng problema sa grades and yung skill na lang i-develop. At that time, wala talaga akong alam-alam sa volleyball. And parang umabot pa ng grade 9 bago ko tinanggap yung offer niya na mag-training. Yes. And nung mga una-unang phase ng pag-training namin, sobrang labag talaga sa loob ko. Kasi nga parang hindi ako sanay na nag-training, then may akad sa akin. Parang sobrang draining. Pero yung unang stage na ginawa ko dun is yung acceptance, yung pagtanggap mo dun sa tiwalang binigay sa'yo ng coach mo. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako kay Sir Jetmore for honing my skills and sa pagtitiwala na kaya ko and isang malaking factor ka po kung nasaan ako ngayon. Okay, so marami nyo naman tatanong, anong height mo ba kayo, Renzo? Parang napakatangkad mo ata ngayon. Nung last kong pagsukat ng height, nung ano pa yun, nung grade 11, national presa, 5'11". Marami din nagtatanong, Jeff. Ano po yung team mo? Yung totoo. Hindi, ngayon ni 98. Hey! Mara! Dati ko 164. Uy, 164 ka ba? Ano? Hindi. So, yun, salamat, Renzo. And? Okay, in your early stage of playing volleyball, ano yung pinaka-naging motivation mo para ituloy ang paglalaro? Siguro yung pinaghuhugutan ko that time is yung mga taong naniniwala. Kasi sobrang hirap din nga magpatuloy pag alam mong walang titiwala sa'yo. And malaking bagay na may mga nakikita kang tao na naniniwala sa'yo, nakakakita ng potential mo, and yung mga tao din na tumutulong para makarating ka dun sa full potential mo as a player and as a person. Mm-hmm. Which is truth, salad. Yes, ito, and the same time, may nagkaroon ba ng mga hindrances, especially family, kumbaga hindi ka man naging sagabal sa'yo or hindi ka man nila tinutulan sa paglalaro? Yung family ko naman, nakasupport naman sila sa akin kung anong gusto ko. And isa nga ding factor yung pag-aari ko sa Manila. Una, hindi ko talaga alam na papayagan nila ako na tumawid sa kabila. And nung naisip ko lang kasi that time, parang pinakamagandang investment yung education. So parang magiging malaking tulong siya for my future, especially na nag-aangad ako ng isang mas maganda or mas mataas na opportunity para sa sarili ko. Kasi yung education, kung iisipin natin, yung volleyball kasi nandyan siya eh. Pero yung education, parang isang lifetime opportunity siya para sa ating lahat. Kaya sobrang nagbibigay talaga ako ng time and ng effort para mag-excel. And syempre, pag may time din naman sa volleyball, binibigyan pa din siya ng panahon. Kasi gusto ko din na as a student athlete, mag-excel ako both ways. Alright. Sa paglalaro mo, ano yung pinakamataas mong narating, kumbaga nalaruan mo? Siguro yung pinakamataas na is representing Calapan City sa Bimaro. And
Pero yung pandemic, sobrang nagbigay siya ng mixed emotions para sa akin. Oo. Kasi at first, hindi ko siya matanggap since we're supposed to be competing sa National Presaha sa Tugigaraw. Wow. And may maraw para meet sa Occidental Mindoro. Pero yun nga, unfortunately, pandemic happened. And hindi ko siya matanggap nung una kasi parang yun yung magiging exposure para sa amin. Kasi malaking event na siya. Pero nung time na tumatagal yung pandemic, kumahaba, naging advantage naman siya para sa atin kasi naging close tayong lahat. Marami tayong bagong kaibigan na tinuturing nating family ngayon. And siguro yun na lang yung naging kapalit nung exposure na hinahangad ko dun sa National Presaha and Bimaro para Ami. Yung magkaroon ng experience na makalaro ng mas malalakas na players, mga mas senior sa atin. And with that, natuto din naman ako. And alam natin lahat na we're still in the process of learning. Kaya hanggat natututo tayo, may chance para magbago. Yeah. Oh, grabe! What? There it is! Napaka-inspirational. So, sa ngayon, wala ka namang, hindi ka naman part ng varsity team or sa ngayon, ano yung nilook forward mo? Yun nga, since walang nag-open ng opportunity para maging varsity player, naka-focus lang talaga ako sa akad. So yung sinabi ko sa sarili ko na hanggat hindi ko nakukuha yung slot ko para sa varsity, magpo-focus ako dun sa akads ko. And siguro hindi ko naman nabigo yung sarili ko and yung family ko dun sa ginawa kong effort, sa binigay kong time. Hindi naman sabi na brag ko, pero sobrang proud din talaga ako sa sarili ko na this time, gold sealer na ako ng LPU. Yay! Nakaka-proud naman, nakaka-proud. Kasi nakita naman namin yung growth ni... Yung mga babies na rin. So, kumbaga before talaga, laro ng laro. Pero pag nung nagtakatungtong sila ng college, nung nag-aral sila sa kabila, para talagang akala namin, para namin nun, kayo is magpo-focus din sa paglalaro since mas madi-develop yung skills yun. Pero hindi nyo pinabayaan yung pag-aaral nyo, which is yun yung tama sa ating mga kabataan. Kasi ang una-una, lagi sinasabi sa sarili ko, nung pag-student-athlete ka, noon na ka maging student bago ka maging athlete. Yes. So, as long as pinaghihirapan mo yung mga ginagawa mo, you're passionate of what you are doing, siguro masasabi ko sa sarili ko na hanggat binibigay ko yung kaya ko, hanggat may nagtitiwala sa akin, masaya ako sa ginagawa ko. And kung hindi ko man makukuha yung hinahangad kong varsity player, dinededicate ko yung pag-aaral ko sa mga magulang ko kasi hindi ako pwede mapagod kasi hindi sila napapagod para paaralin ako. Lagot kay Madu. Nakaka-proud naman yun, Renzo. Pero alam ko si Sydney, siya yung pinaka-mamshi mo simula pa noon. So ano yung masasabi mo kay Renzo ngayon na nakikita mo siya ngayon at yung mga narating niya? Ayun nga, sobrang proud ako. Pero dati pa naman is matalino na siya. Tapos alam mo yun na parang nakaka-iyak. Tapos... alam niyo, basta sobrang nakaka-proud siya. Parang totoo ko siyang niluwal. Diba? may ovary. Sa galing! Saan mo niluwal? Wait lang guys, sabunin ako sa ovary. Pero yun, sobrang nagpapasalamat din ako. Parang po sa kalaman ng lahat, para siya yung pinang nanay-nanay ko sa volleyball. And palagi every time na may play kami or may ODL, o kaya yung random na usap lang namin pag magkalayo, palagi niya ako nire-remind na magaling ka, ganyan. So parang naramdam ko sa kanya yung tiwala. Parang isa siya dun sa mga tao na humuhubog sa akin. Nagbibigay ng confidence. And lalo na pagpakaramdam ko wala na akong kakampi, lagi siyang nandyan para sa akin. So, ito naman, di ba niligal ako sa'yo dati nung bata ka? Ang daming teddy bear. Teddy bear? Ito na siya. So bago tayo magkwentuhan, merong naghatid sa akin ng mga pagkain. Yeah, sa favorite part. Family. Magpapalapa sila. Bakit yata sa'yo? Ito kasi favorite ko. Ito ang favorite. At ito ang nagustuhan ko, kaya pumayag ako dito eh. Para sa magkain. So habang kumakain tayo, meron na si Renzo ipa-flash or ipapakita sa'yo ng mga pictures. Then magbibigay ka lang ng ano yung story behind that picture? Ano yung masasabi mo dyan sa picture na yun? Sige. So, unang, sige, pakita na natin yung unang picture natin.
Nutrition masyadong great for ako, nutrition man. So, suking-suki din ako sa pag-escort ng elementary ako. And, yung picture na yan, yung mga tita ko pa nagtulong-tulong para gumawa ito sa damit ko. And, sobrang memorable din niya kasi parang minsan sa buhay ko, naging simbolo ako ng kalusugan. Ba't lang ako nagtigit pag kalusugan? Kasi alam naman sa akin. Alam mo na, Jeff. Iba naman. Ang unfair ng mundo nung time niya, alino ng camera. Sige. Ako na ipapaprint pa sa Kodak sa may babies. Alright, sige. Next picture! LNK. So, isa din siya sa mga masakit para sa akin kasi parang yung ang pinaghuhugutan ko kasi that time is lumaro para din sa mga seniors namin kasi nga the under 25 nga siya, parang pinaka senior ko noon ay ang mami, and sobrang sampal din sa akin na hindi kami nakabalik sa championship. Na hindi kami nakabalik sa championship, and pero nakita ko din naman kung paano namin pinaghirapan bawat isa, yung binigay naming time and effort para lumaban. Yun nga lang kinapos, pero sana mabigyan pa din ng chance na maging part ulit ng Team Kalapan para makapagbigay ulit ng talent, mapakita yung talent ko kung ano yung kaya ko at makatulong para sa team. I'm sure dadating pa rin yung time mo. So, pakita natin ulit ang next picture. Wait lang. Kalopi ato siya, may bawang na. Hindi, pero gusto mo mabuksan pa na? Comment na lang muna, pero makasipig tayo. Okay, so isa din siya sa memorable para sa akin kasi yun yung shoot namin for graduation. Mm. And sinuot ko yung jersey namin nung grade 11 kasi nga hindi na kami nakalaro dahil nga sa pandemic. So parang doon lang talaga natapos sa grade 11 yung paglalaro ko na sana ay meron pang isang taon dahil nga nagka-pandemic, ayun, natigil. So, parang akala ko that time, nung nagkaroon ng pandemic, parang walang-wala na talaga. Parang doon na lang natapos yung volleyball journey ko. Kasi hindi ko naman siya talaga masasabing volleyball career. Kasi parang andun lang ako. Hindi ako nakapag-reach ng mas mataas na level or makapagpakita ng mas mataas na narating. So, hindi ko siya masabing career. Kaya sobrang nalulungkot din ako kasi hindi ko siya naituloy. Pero ngayon na umu-okay naman na, sana doon sa dalawang taong natitira ko sa LPU, magkaroon pa din ng kahit konting chance kasi hindi ko naman talaga sasayangin kung bibigyan ako ng pagkakataon. Let's pray for that. Siyempre, hindi naman mawawag masasaya yung paghihirap natin. So, keep on praying lang. Mali mo naman. Isasama ka namin sa aming pagdadasal. Okay, next picture. Ay! Wow! Malaking event namin yan sa LPU. So, nangyari yan nung business immersion namin sa Okada, Manila. And doon ko talaga nakita yung kung paano nag-work yung industry namin. Kasi sa tourism industry, parang hindi lang siya talaga umiikot sa puro ka lang pa siya, punta ka lang dito, punta ka dyan. Parang nandun ka na para mag-serve sa mga tao. And at that time, talagang tumatak sa isip ko na pag pinasok ko yung industry na to, kailangan handa akong tumulong sa lahat ng tao, handa akong tanggapin lahat ng challenges. Kasi marami talagang darating na challenges, and it's about on how we will cope dun sa sitwasyon and kung paano natin i-handle or i-manage yung sitwasyon. So, pinaghahandaan ko naman na siya dahil alam ko marami pa talagang mangyayari sa atin. May susunod pa, no? Yes. Madami pa. So, next picture tayo, guys. Kita ko rin ako sa sarili ko. Halo-halo yung nararamdaman ko that time. Kasi yun yung victory party ng Team Kalapan. And sobrang nagpapasalamat din ako kay Meme na kahit hindi ako naging part ng Team Kalapan, in-invite niya pa din ako na sumama dun sa victory party ng Team Kalapan. And yun yung time na hindi ko alam kung tatanggapin ko kasi parang syempre masakit din para sa akin kasi parang hindi ko deserve mapunta sa sitwasyon na yun kasi nga wala din ako naging ambag or naging tulong that time. So parang naging sampal din siya sa akin kasi hindi tumugma yung schedule ko kaya hindi ako naka-uwi. So basically yung nangyari kasi noon, hindi ako naka-uwi kasi tumapat siya sa prelim exam ko. So nung time na nabago yung schedule ng intertown, tapos na yung exam ko. So, ang nangyari na lang talaga is umuwi ako para suportahan kayo. Pero habang nanonood ako, sobrang daming tumatakbo talaga sa isip ko na what could have been kung nandun ako. Yun na nga, sorry to cut you ha. Pero gusto ko din itanong na
i-show din namin yung picture ng Inter na nag-champion. Ano yung nararamdaman mo talaga? So to continue lang, ano yung nararamdaman mo nung nag-champion yung Kalapan? Yung, kumbaga, sana nandun ako. Yun na rin yung opportunity mo na makabawi. Kasi alam natin na last dalawang Inter town, naging na-short tayo. At the same time, yung huli mo pang Inter town, medyo mas hindi maging maganda yung kinalabasan. So ano yung nararamdaman mo during that time? Siguro nung time na pumasok ako sa LPU, parang tinanggap ko na matitigil talaga yung panlalaro ko kasi magpo-focus nga ako sa ACADS. Pero nung time na pinapanood ko yung Intertown, sobrang sakit din for me, especially nung nanalo na. I mean, don't get me wrong, sobrang saya, sobrang proud ko naman doon sa naging achievement ng Team Kalapan kasi ang tagal na din niya nilang minimit yun. But sobrang sakit din sa part ko yung parang praises na baka kaya sila nanalo kasi wala na ako. Hindi. Sobrang nagbabagin talaga yung confidence ko noon. Pero I'm trying to find my ways pa rin naman para ma-regain yung confidence ko. And I have this one person na pinagsabihan ko about that. And sinabi ko sa kanya yung experience ko, kung ano yung naramdaman ko. And di naman siya nagkamali and hindi niya ako binitawan. Like sinabi niya sa akin how good I am. Nakikita niya how hard I'm trying. And you know who you are, so God knows how much I owe you. And just always remember this, Nak, na parang wala ka man sa team namin, wala ka man din sa minyo, lagi ka may space sa team ka. Yes, meron kang space sa puso namin. Sobrang hangtang ko din naman yun, kaya nagpapasalamat ako kasi nakahanap ako ng mga kaibigan na tinuturing ako as part ng family nila. Yes, you know, okay. Magkakapatid na tayo na. Next picture. Wala. Ayan na, kung papapiliin ka sa mga pictures, anong pipiliin mo at bakit? Siguro ito po. Yun yung picture natin no first intertown ko as Team Kalapan. Kasi kahit no first runner-up lang tayo nun, sobrang daming nakuha. Dahil yun yung first time ko din na makalaro yung mga seniors nga na dati parang pinanunood ko lang nung time na nagsimula ako, walang-wala talaga. Nakikita ko sila na laging naglalaro, ganyan. And nung nangyari yung pandemic, dun din lang ako napapasok ng CCBA. Yes. And dun nagsimula yung makilala kayo, makasalamuha. And sobrang solid yung naging samahan kasi kahit na hindi pantay-pantay yung naging edad natin, parang bumuo tayo ng isang samahan na naging pamilya natin. And dun tayo nakahanap ng comfort, naramdaman natin yung tiwala ng bawat isa. And sobrang naging beneficial para sa akin. And alam ko na marami silang natulong mula sa tiwala, mula sa pag-boost ng confidence and pag-honing skills. So, ayan. Oh, isa ding memorable din talaga yung part na yun kasi lalo na ng training. Sobrang saya natin nung mga nagki-training pa. Ayan. Oh, yung mga late. So, Renzo, maraming salamat for sharing super your stories you. And memories doon sa mga picture na pinakita natin. Yeah. So yun, Nash, parang may papagawa kami sa yung challenge niya. Sobrang bago po. Na walang nakakagawa kami nito. Kami na nakaisip nito. Hindi pa ito nakikita sa ibang vlog. Dito lang. Dito lang. Tsaka siya. Ayun, may papatawa lang kami sa'yo na friend na one of your closest friends. Mag-prample tayo. Yeah. And okay. Kunwari, hihiram ka ng pera pang tuition mo. Okay. So, meron ka bang naiisip na tawagan? Siguro si Eric. Yan, si Eric. Sige, oo. Isa pa yung ansya yan. Sige. Sige. Try natin tawagan si Eric. Wait, sige po. Yan. Ay, wala ka download na. Nagri-ring ba? Wala pa, te. Medyo lang yung mga phone ko sa... Ay, nagri-ring. Pero patapag. Eric. Eric Renzo to. Hello, hello po ako eh. Hello, andito ako sa labas. Wala akong pang online. May laman GCash mo? Meron. Kailangan ko kasing bayad ng tuition ngayon kasi mag-online registration ako. Kailangan ko ng 5K. May papapahiram ka? Oh my God! Ito mahal. May 5K ka? 2K. 2K? Ibabalik ko din siguro bukas. Wala lang ako mapag-cashinan ngayon. Pahiram ako ha? 2K na? So, sige, pwede na yung 2K. Sure ka? Pero wala talagang 5K. Nasa labas nga yung iba kaya nga 2K lang nasa loob. Si Dan kaya may 5K? Kuya Dan, do you have another 3K sa Gcash na iya si Renzo? Yeah.
Sabi ko meron ka. Meron ka? Ilan? Oh my god. Longga. For the okay, RV. Kasi super kailangan ko ngayon kasi bago mag-12, magko-close yung registration. So, papasend ko sa'yo yung kay RV tapos dalagdagan ko para mabuong 5K. Sige, pagsamahin na lang. Okay. Hindi ako naniniwala sa'yo. Thank you! Alam ko na talaga, isa ka sa mga closest friend ko. So, alam ko na ako kanina ako mangungutang. Thank you. Bumati ka, bumati ka muna, may nakikinig sa iyo. Nag-shoot kami. Ay hindi, hindi ako makakaroon order. Ako, inis ako ngayon. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Bye. Grabe. Papera lang talaga si Eric. Hindi lang siya Eric, si RB at saka si ano? Si Dan. Si Dan. Thank you so much, guys. Ayan! Pagkatapos si Eric ay ang ating tatawagan naman ay si Miss Tricia Ann Maras, a.k.a. Ramona Magsaysay. Iba na po lang ilaga. Ayan, try natin kung sasagot si Tricia. Sige. Nag-isip ko nagod sasagot iba ko, no? Hello? Hello, hello? Gaganan yan. Yan, nag-ring. Baka nag-iing natin. Ay, sagutin. Akala ko natin i-parcel. Ay, maniliit. Ayan. Ay, sagut. Eh, Tricia, sumagot ka. Hindi, text mo muna, tapos text mo muna. Try mong i-text. I-text mo muna natin. Yan, Tricia, ha? Pagka, ano, ang bilis sumagot. Check ang ninja ban kami. Dana! Bukas ko na lang pupunin yung parcel nyo. Isa pa. Yan, isa pa. Ayaw talaga sumagot ni Tricia, ba? Di ka kasama sa kubri. Pag yan sino? Wala, ayaw ni Tricia sumagot. Failed. Balikan na lang. Balikan natin si Tricia, balikan natin siya. Si Tricia ang magsaysay. So yan guys, ang next natin tatawagan ay si... Meme! Si Miss Pia. Worship. Pia Guanyo sa 24 Honor. Siya ang sagot. Ayan, ayan na. Nag-i-ring na. Ay, walang signal. Charot! Baka rin sa messenger. Saan ka rin? Yan. Walang signal sa messenger. Try it sa messenger. Yes. Parang galit ka lang sa amin. Hindi. Meme. Yeah. Nasa labas ako. Kakapalan ko na mukha ko, Meme. Aha. Kahiyahiya naman po. May mapapairam ka, Meme, na pera. Kailangan ko lang talaga pang tuition. Ngayon? Ngayon po sana. Kasi bago po mag-12, kailangan ko pong makapaghulog sa GCash. Eh, wala po akong mapagpa-cash inan kasi medyo malaki nga din po. Eh, wala akong ano ngayon? Kung pinay... 12K po kasi yung kailangan ko pang down. Magkano? 12K po. Kay Joe ka magsabi. Kahit ano po, 6,000. Wala akong cash detail. Pwede niyo po akong tulungan makapagsabi kay Sir Joe. Kaya hiya naman po. Sige, i-chat mo. Okay po, magsasabi din po ako. Tapos tawag po ako mamaya kung ano pong balita. Isa pa! Thank you, Meme! Isa ka talaga sa maaasahan ko. Magay ka muna, pero wag ka muna mag-a-announce na nagbibideo kami. Ano ba yun?
Ayan, hi ka muna, ang dami nanonood sa'yo. Mo bang manonood? It's a call. Hi, Meme. Sino yun, si Sydney? Opo. Ay, bakit sinaman ka pa yan? Bebe, kami lang ka ng maldita. Nababawasan ng followers. Yan, thank you, Meme. Nagbibigil lang kami. Saka talaga sa maasahan ko. Oh, bye, Pia! Pia na Danyo. Success! Okay, so ang huli natin or susunod natin ay si dapat ni si Marvin Gia! Yeah. Okay, hindi natin kung sasagot siya. Madami din pangalan si Ate. Isang Gabi. Gabi na Lagim. Darna! Gabi, Gabi, Gabi. Ayan, try natin tawagin kung tapos na yung trabaho niya. Tapos na nga, daw. Ayan, nag-ring, nag-ring. Te. Ay, kung maganda, maganda. Suklada, suklada. Para pag kuminis pa yan. Isang pa, isang pag-uwi. Bisan mo na aso. Bisan mo na aso. Te. Saan sa to? Te. Available ka bukas? I mean, naka-duty ka? Opo. Anong oras kayo mag-o-open? 9. Ah, 9. Sige, sakto. Pwedeng umorder na ako ng ano, ng pamadamihan, tapos pipikapin ko na lang bukas. Sige. Okay lang, i-carry out muna sa'yo. Meron lang. Ah, sige. 50 pieces yung iced coffee na hazelnut. 50, 50. Sige. Basta alas 2 ng hapon. Sige. Okay lang. Kaya nga sinabi ko din kasi sobrang dami. I pick up in for... May event lang bukas. Sige. Ano yun? Hazelnut lahat? Hazelnut lahat. Pare-parehas naman. Yun. Oo. Magkano lahat yun? Check mo lang. Sige pa, check lang. Sige, bago check ko sa'yo kung magkano. Ay, pero estimate. Nasa magkano pa isa nun? 140. 140. Okay lang kaya na ano, dahil kakilala naman, makabawas or discount ba? I'll try your best. Sige. Kahit ano lang, 100 isa na lang. Hindi ko ba masasabihin ate? Kahit ano, kaibigan naman eh. Ay ako, kaibigan. Paano yung may-ari? Dali naman ha, kaibigan naman, kakilala naman. Eh, pwedeng ano, kahit padagdagan na lang ng ano, ng donut. Kung wala man discount dun sa kape, kahit tigi isang donut. Ay, try sabihin ko, Amal. Isang round! Bakla ikaw yung namamasahan, ha? Parang tricycle eat? Parang kanya yung ano yung coffee shop. Oh, mag-ay ka muna. Mga nanonood sa'yo. Hello! Thank you! Salamat! Thank you! Bye-bye! Ba't tricycle yun? Ayun! Thank you, Barbie, kung nanonood ka man sa pagsagot ng naming tawag. Thank you! Okay, babalikan naman natin yung si Trisha kasi kanina tinatawagan namin siya, sumagot na siya, so babalikan natin. So excited. Sige, okay, then... tawagan na natin siya. Kala mo parcel ha? Kala siguro JNT. Ma! Hello? Si Renzo to. Ah. Asan ka ngayon? Dito sa Lumabayan, bakit? Okay, free ka ba ng Monday morning 5 a.m? Monday? Anong ano yun? Basta anong sa day? Lunes, 5 a.m. Anong date? 13. 13?
Opo. Wala pa ako ngayon, bakit? Ayun, sakto. Magpapa-makeup kasi ako, tapos may apat pa akong kasama. Anong klaseng ano? Light makeup lang naman, mga lalaki kami. I'll go. Pupunta kasi ako ng South. Magkano kaya yon? Lima kami? Anong event? Pupunta kasi kami ng South, may kasalan kasi. Ah, kasalan? Oo. Eh, ikaw lang kasi yung kilala kong malapit-lapit nga at madali ding kontakin. Sakto, available ka naman pala. Kaya, saan ang venue? Sa Bukid sana. Sa Bukid? Sa Kalbing? Oo, tapos kung okay lang sana din if yung madaling araw, sasama ka na sa amin. Saan? Pabunga-bunga. Ah, doon ko kayo may makeup sa bungabong. Oo, ganon. Tapos, kasalan yun? Kasalan. Ano ka sa kasal? Hapon pa naman, mga 2 PM. Ah, sige. Magkano kaya ang abuti nun? Puro lalaki. Puro lalaki naman. I-ano ko na lang sa inyo, kahit ano. 800 isa? Pwede yung mas mababa pa? Lalaki naman, light makeup. 7? Mga 300? Pwede naman, dito ko na kayo may makeup. Bahala na kami retouch doon. Ah, bahala na kami retouch. Ah, kung dito naman, okay lang 100 na lang. Ha? Ano? 100. Ay, tutulog na lang pala ako! It's alright. Thank you. Mag-hinoka muna sa kanila ka muna sa vlog. Sa vlog na naman to. Sa kalapan, balibalista. Ano ba? Bakla mga okay kayo talaga. Kung may nanig trabaho. 100. Lugi pa sa powder. Mag-hinoka muna. Just so, hi everyone! I'm Trisha and Maras. Thank you! Thank you! Bye! Salamat sa 100! Salamat! So... Ayan! Nakakatuwa yung mga nakausap natin. Yes! No, game na game sila sa ating prank call. Lalong-lalong sa Trisha, Ramon, Maras. Hello sa lahat ng mga nakausap namin. Sana huwag kayong madala. Ang humuli ng aming kaliti si Yubana. Yaw-yawi. Aalawi pala. Sorry. So ngayon, Renzo, maraming salamat sa oras at panahon na binigay mo sa amin. So, bilang pahuli nating tanong, anong masasabi mo, anong message mo ngayon? Or ano rin yung mga napapansin mo doon sa mga bagong member at mga bago nagsisimulang maglaro ng volleyball? Sakto-sakto yung tanong. So, siguro tatlong factor lang for me. Una is yung nagsimula tayong lahat sa wala. So, we're still in the process of learning. So, kailangan tanggapin natin bawat challenges, lahat ng naririnig natin. Take it as positively para magkaroon tayo ng motivation to strive every day, maging mabuti at magpursige sa araw-araw. Yung pangalawa, makisama ng ayos, magkaroon ng tamang attitude. So, para sa ating lahat din yon, and huwag makakalimot sa mga tao naging bahagi ng journey natin. Balikan natin yung mga taong tumulong kung nasan tayo ngayon. At yung pinakang basic, laging humingi ng guidance kay God. Laging magdasal, magtanong kung ano mga dapat na nating desisyon. Magkaroon ng tamang pag-iisip, lakas ng loob at lakas ng pangatawan sa palaging paglalaro. At sana ay makalaro ko kayo lahat. Nagagalak ako na lalo na sa mga taong nagtitiwala sa akin, sa mga taong humubog sa akin, at sana ay marami pa akong makasalamuha sa paglalaro ng volleyball. Marami akong natutunan sa inyong lahat at looking forward na makalaro kayo. Yes, kabog, kasabi ng sina. Sana maano, ma-adapt ng mga bata yung yes, oo. May kilala kasi ako eh. Charot! Tagabarot butan po. Eme! Tayo magpapaalam na sa ating mga viewers, sa ating mga kalakka-balibulista. Ayan na, bali meron akong last question for you. Makikita ka pa rin ba namin next Intertown?
For me, basically talaga sobrang laking pressure niya kasi nga galing sa championship yung team Calapan. And then, kung ma-add man ako, mabibigyan ng chance or pagkakataon na mapasali ulit sa team Calapan, syempre, tatanggapin and sana umayon din sa akin yung panahon kasi kung hindi man talaga, eh di baka para, hindi talaga siya para sa akin. But, let's pray for it. Palagi namang nakasuporta din para sa team Calapan, nandun man or wala. So, ayan. So, since magba-Valentine's nga pala, balita ko meron ka na palang ex. So, ano yung message mo sa ex mo? Ex, pero thank you kasi... Wala ko pa rin si Mr. Winner. Ba't may ganyan? Thank you kasi... Wala, thank you kasi marami akong natutunan sa'yo at sobrang nagpapasalamat ako kasi na-apply ko siya ngayon. And sobrang laking tulong din ng mga nangyari sa past kasi... mas alam ko na kung ano yung tama at kung ano yung mali. So... Hindi ko alam. Random ano, biglang tinanong. Hindi namin natin naisingit kanina kung siningit lang natin. Kaya, thank you lang. Okay. Bago ang lahat, Nak, meron kami bibigay sa yung regalo. Token, okay, ito from ano, Calapan City Volleyball Association Incorporated. Thank you po. Lorenzo, maraming salamat mula sa Calapan City Volleyball Athletic Association Incorporated. Maraming salamat kasi pinaunlakan mo kami. Which and, is true. Yeah. And thank you din po sa invitation. Sobrang overwhelming din for me na makapag-share ng stories. And sana po ay ma-inspire din kayo kahit hindi man ako yung kasing tataas ng mga tinitingal ng players na. So, sana patuloy tayo maglaro, magpursige sa araw-araw. And alam kong with perseverance, alam kong marating niyo yung gusto niyo marating. Ayan. So, bago matapos ang video na to, Renzo, kailangan mo din bumunot kung sino ang sunod na upo dito sa ating trono. So, bunot ka na kung sino yan. Pin ko si Mama ito. Sarin. Pakitahuan. Wait, siya po ay taga-South. I believe former teammate ko siya. I believe siya ay Libu. Marami siyang kapangalan dito sa Calapan. Siya ay... Namahal... Wala. Siya ay si... Ivan Fernandez! Uncle Doug Libero ng Dibay. Bye-bye! Kung nagustuhan mo... Ay, dito ka. Kung nagustuhan mo ang aming mga video, huwag mong kalimutang mag like, share, and subscribe. Ano mo? Kung nagugustuhan Kung nagustuhan mo ang aming mga videos, huwag niyong kalimutang mag like, share, and subscribe, and hit the notification. Sabi ko li- Kung nagustuhan mo ang aming mga videos, huwag mong kalimutang mag like, share, and subscribe, and click the notification bell. Lagi kayong updated sa aming happening. Bye-bye! Bye-bye!